Nakakatawa lang yung mga ibang tao, ano? Pagkatapos ka pakinabangan, ikaw pa yung masama. O, diba? Sang ka pa. Pag tumulong ka, wala man lang pasapasalamat. Pero pag hindi ka tumulong, punyeta, ikaw na ang pinakamasamang tao sa buong buhay nila. Ito pa, pag binigyan mo at hindi nila nagustuhan yung mga binigay mo, punyeta, ipamimigay, ibebenta. Yung iba, imbes na lang magtrabaho para sa pamilya nila, hindi na nagtatrabaho, punyeta, umaasa na lang sa bigay ng iba. Saan ka? Nung meron ka, super close sila sa'yo, ikaw pinakamabango. Diba? Ngayon na natuto ka na sa mga pagkakamali mo at hindi ka na mapauto, nagagalit sila sa'yo. Kasi hindi ka na nga nila mauto. Wala na silang mahutkot sa'yo. Kasi wais ka na. Diba? Saan ka? Kaya payo lang mga kaibigan, mamili ng tutulungan. Kasi mga animal bird sila. Buti pa ang bird. Marunong tumana ng utang na loob ang bird. Mga animal bird, na taong animal bird. Mga hindi marunong magpasalamat. Hindi marunong makontento. Kunting mo tinulungan ka pa, masama, chismis ka pa. Saan ka? Kaya masyadong pakabait, kaibigan. Maraming plastic dyan. Kaibigan o kamag-anak man, ingat ka, ikaw rin. Kaya kapag meron ka, itabi mo na lang para sa sarili mo. Huwag ka nang tumulong kasi ikaw pa mapapasama. Lalo na yung ngayong darating na Pasko, bongga ka. Ikaw na pinakamabait. Pagkatapos, ikaw na pinakamasama. Sang ka pa, diba? Buhay nga naman, oh. Kakagigil.